Partner! Oy! Eto na! Nagpaparamdam na! Ang ating Mahiwagang Burnay! Wait lang po mga kaibigan, nagne-nail cut pa po si Correct. Nicole. Ano ba tong ingrown ko? Ay, maalis. Paano kung isang araw ay hindi na umuwi sa iyo ang mister mo at mawala siya sa piling mo ng 15 taon? Ano ang gagawin mo? Tatanggapin mo pa ba siya ng buong buo sa kanyang muling pagbabalik? 1960 nang ikasal sina Jim at Ann. Hindi man nabiyayaan ng anak, ay nananatiling matatag ang pagsasama ng mag-asawa. Subalit bukod dito, isa pang matinding pagsubok ang kinaharap ng dalawa. Sa pagitan ng Pebrero at Marso taong 1971, habang nagtatapon ng basura sa labas, ang 50 anyos na si Jim ay aksidenteng nadulas sa nagyayelong hagdan. Nagalusan ang likod ng matanda at tumama ang ulo sa matigas na sahig. Agad naman siyang nakatayo at bumalik sa normal na gawain. Ngunit makalipas ang ilang araw, isa pang aksidente ang nangyari. Accident prone to, Oo, no? medyo. Patungo si Jim sa kanyang trabaho nang mawala naman siya ng kontrol sa minamanehong sasakyan. Bumangga siya sa isang poste at tumama ang kanyang noo sa windshield. Kinabukasan, okay na si Jim. Confirm, matigas sa ulo. Laging ulo na dadali eh. Correct. Kinabukasan, nakaranas na si Jim ng pagkahilo. Habang bumababa ng hagdan, ay nawalan si Jim ng balanse at muling nabagok ang ulo nito. Dito na siya nawalan ng malay at naospital ng 3 araw. Nang makarecover ay balik si Jim sa normal. March 10, 1971, nanghiram si Jim ng sasakyan sa kanyang kaibigan para ihatid ang mga kamag-anak ng kanyang asawa sa airport. Matapos nito ay inatid naman niya ang asawang si Ann sa bahay ng kapatid nito. Matapos nito ay sinuli na ni Jim ang hiniram na sasakyan. Jim, okay ka lang ba? Mukhang namumutla ka. Gusto mo ba ihatid na kita pa uwi sa inyo? Alok ng kaibigan ni Jim, yung hinaraman niya ng kotse. Naku, wag na pare. Baka napagod lang siguro ako sa biyahe. Maglalakad na lang ako pa uwi. Malapit na lang naman yung bahay ko dito eh. Maya-maya mawawala na din siguro tong sakit ng ulo ko. Salamat pre ha. Pagsapit ng alas 11 ng gabi, ay nag-aalala na si Ann dahil hindi pa nakakauwi si Jim ng bahay nila. Tinawagan niya ang may-ari ng sasakyan na pinagharaman ni Jim, subalit kinumpirma nito na nakaalis na si Jim pauwi sa kanila. Baka naman nag-relax, nagpa-spa, gano'n. Okay, mali mo ng babae at Opo. least alam mo, di ba? Yan ang hirap sa mga lalaki hindi nagpapaalam eh. Dahil nagpaalam kayo, hindi yung hindi kayo nagsasabi. Uuwi ako ng late ha, mambababae ako. At least alam mo, misis, di ba? Bastos dito si Jim eh. Alas 2 ng umaga kinabukasan, tumawag na si Ann sa mga pulis. Nagsimula na ang paghahanap kay Jim ng mga otoridad. Sa kasamaang palad, ay wala silang makitang palatandaan na si Jim ay tinambangan o naaksidente man lang. Isang malapit na kaibigan ni Jim ang nangunguna sa investigasyon. Malakas ang pakiramdam niya na walang nangyaring masama kay Jim. Subalit may kutob siya sa biglaang pagkawala nito. Alam mo, Ann,
may posibilidad na nagkaroon ng amnesia ang asawa mo. Alam natin na kailan lang ina-ospital siya dahil sa pagkakabagok. Maaaring malala ang naging epekto nito sa kanya. May mga kaso na kasi ako nahawakan ng katulad nito at talagang nabura ang lahat ng alaala ng biktima dahil sa matindi ang trauma sa ulo. Huwag kang mag-alala. Gagawin namin ang lahat para mahanap siya. Sabi ni Detective Mulcahy kay Anne. Maraming salamat, Detective. Malakas din ang pakiramdam ko na makakabalik pa si Jim. Sana naman walang mangyari sa kanyang masama. Sana naman iligtas na siya. Umiiyak na sabi ni Anne. Nakaka-worry yun, ha? Oo naman, partner. Lumipas ang mga buwan. Wala pa ring balita sa kinaroroonan ni Jim. Idinaan na lamang ni Anne sa panalangin ang labis na pag-aalala sa asawa. Diyos ko, gabayan niyo po ang asawa ko. Huwag niyo po siyang pabayaan. Kasi partner, mahirap na kung amnesia, no? Makalimutan mo na tao ka. Maisip niya, rabbit siya, di ba? Kain siya ng pellets. Hanap ako ng pellets. Diyos ko, gabayan niyo po ang asawa ko. Huwag niyo po siyang pababayaan. Taon ang lumipas. Wala pa ring ideya si Anne sa tunay na nangyari sa asawa niya. Ipinagpatuloy na lang niya ang kanyang buhay kahit wala ng kanyang asawa. Iginugol niya sa pagtatrabaho ang kanyang pangungulila. Sa kabila nito, ay hindi siya nawawala ng pag-asa na muli pang makikita ang asawa. Ang hindi alam ni Anne ay nasa mabuting kalagayan si Jim. Napadpad ito sa Philadelphia at kinupkop ng isang pamilya. Sa hindi malamang kadahilanan ay walang maalala si Jim na kahit na anong impormasyon tungkol sa kanyang sarili, maging ang kanyang pangalan. Subalit gaya ni Anne, ay ipinagpatuloy ni Jim ang buhay. Nakapagtrabaho siya sa isang restaurant bilang tagaluto. Naging aktibo din siya sa isang simbahan malapit sa kanilang tinitirhan. December 22, 1985. Ang tagal, no? 1971 to 1985? More than a decade. Oo. Mm. December 22, 1985. Habang naka-duty sa trabaho, ay bigla na lamang natumba si Jim at muling nabagok ang ulo. Ano ba to si Jim? Mali-mali. Untugin. Mali-maling untugin. Inisip ko tuloy malaki ulo niya. Ako rin. Nawawala siya sa balanse. Correct. Baka caricature si Jim. December 22, 1985. Habang naka-duty sa trabaho, ay bigla na lamang natumba si Jim at muling nabagok ang ulo. Makalipas ang 2 araw, tila isang milagro ang nangyari kay Jim. Muling nagbalik sa kanyang alaala ang lahat. Ang kanyang pangalan, ang kanyang tinitirhan, at ang kanyang asawa na si Anne. Ano na kayang nangyari sa asawa ko? Kailangan kong makita ang asawa ko. December 26, 1985. Habang naghahanda si Anne paalis ng bahay, ay siya namang pagtunog ng doorbell. Pagbukas ni Anne ng pinto, ay bumungad sa kanya si Jim, ang kanyang asawa na matagal nang nawawala. Oy. Jim, ikaw ba yan? Totoo ba itong nakikita ko? Ay, hindi. Multo ako, multo. Multo ako. Shadow. Alien. Jim, ikaw ba yan? Totoo ba itong nakikita ko? At sumagot si Jim sa asawa. Oo, Ann. Ako nga ito. At ngayon ay hindi na ako muling aalis sa tabi mo. Baka mauntog ulit ako. Alam mo naman ako, mali-maling untugin. Nang magbalik ang mga alaala ko, ay ikaw agad ang naisip ko. Napaluha si Ann at niyakap ang asawa. Ikwinento ni Jim ang lahat ng pangyayari. Inireport na nila agad sa mga pulis ang muling pagbabalik ni Jim. Nagpasalamat na rin si Jim sa mga kumupkop sa kanya.
At nagpasalamat din siya sa kanyang asawang si Anne na hindi sumuko sa kanyang pagkawala. Tsaka hindi lumablab ng bago si Anne. Oo. Diba? Kung sa iba-iba yun. Diba? Ay, tegi na yung asawa ko. Hanap ako ng bagong love life. Party clubbing! Love life pa more, diba? Ito, hindi eh. At nagpasalamat din siya sa kanyang asawang si Anne na hindi sumuko sa kanyang pagkawala. Ang 15 taon na pagiging tapat nito sa kanya at pag-asang makakabalik pa siya ang lalong nagpatibay ng kanilang pagsasama. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na buhay ng mag-asawang Jim at Ann McDonald's ng Larchmont, New York City. Ay. Alam mo, Truly pala, kala ko sa pelikulang Oo Pinoy nga lang eh. yung mababagok, makakalimutan, mababagok, maalala. hindi niya sasabihin ko Pero sana I guess, no? partner, may basis naman pala. But it doesn't happen to all. Diba? Ewan, nangyari. Tunay na story. Nasa Reader's Digest. Ang galing, no? Ang galing ng kwento. Kung tutusin, pag sa atin nangyari yan, ang laking dagok eh, no? Correct Hindi ka. kung okay na siguro na alam mong namatay yung asawa mo. Pero yung nawala, nawala, na hindi tas mo alam kung nasaan. anong nangyari sa kanya. Parang katulad na sa Love Life lang eh. Okay na yung nag-break ka, nag-usap kayo, nag-break kayo Oh, eh. at least alam mo may At least formal alam mo, break ka. Pero yung umalis siya, hindi mo maintindihan kung bakit. Diba? Nga ka eh. Nga. Yung tipong araw-araw ko nag-iisip anong nangyari sa kanya, Correct. buhay pa ba siya? Diba? Pero alam mo, believe talaga ako kay Ann. Kung ako yan, Ilan na yan? Ilan na? bumoyfriend na ako ng todo. Hindi, joke lang. Hindi, kasi si Ann, kay Ann, kitang-kita mo, di ba? Yung kanyang katapatan. Kasi 15 years, partner, you will grow lonely. Eventually, may isip mo na, hindi naman siya nakita eh. Eh, di kung sana bumalik siya, sana bumalik na siya talaga. Di ba? Pero, nanatili siyang tapat. Nanatili Correct. siyang hopeful. Ganun, Correct. dito mo talaga masasabi na kapag ka talagang kayo ay meant to be. Kayo po Kayo ay talagang talaga. meant to be. Kahit saan man kayo pagbali-balik ta rin, kung saan kayo mapadpad, mapunta, pagtatagpuin kayo sa isa't isa. Tsaka yung sinasabi nitong, dito talaga masusukat kung gaano katindi yung faith mo, mga kakabisyo, di ba? tama. Yung tipong bigyan ka ng matinding dagok sa buhay, pero ang paniniwala mo hindi matitinag na, yung paniniwalang, ay, sinusubukan lang ako. Correct. Ay, di ba? makakabalik siya. Correct. Ay, sigurado kakayanin ko to. Totoo yan. May mga bagay tayo halimbawa gustong-gusto natin na mangyari sa ating buhay pero hindi binibigay. Pero pag nandun yung faith mo, balang araw ibibigay din ang dapat Correct. sa'yo. Sa tamang panahon. Sa tamang panahon. Isipin mo, 15 years is a long time, partner. Ang tagal to wait. Oo. Diba? Para maghintay. Mauubos ang pasensya mo, Correct. mawawala ang faith mo, mawawala Tama. ka ng pag-asa kung tutusin. Pero si Ann, hindi nawala ng pag-asa. Di ba? Yung kagustuhan niya na mabalik pa rin sa kanya ang asawa, yung paniniwala niya na babalik ang asawa niya balang araw. Tama. Nangyari nga. Ah. Ganda! Thank you, may Wagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ngayong umagang ito. Ang mga kwento po na may Wagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search na lang po, Tambalan! Like lamang ng like, kabisyo, share ng share para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. At maraming salamat mga kabisyo, mga tambalanista. Ito ang tambalan ni Isang Balasubas. At ang isang balahura. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagsasabing walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!